meron po tayo medical and dental mission. Binigyan na po namin kayo ng ganito form, ano, para isulat ninyo ang mga pasyente, ang edad, at ang kasarihan, at ang complaint. Complaint yan. Ang sakit sa puso, sakit sa ulo, sakit sa paa, sakit sa mata, sa ngipin, nalagay nyo sakit sa ngipin, tulad ninyo. Pagkatapos, pagdating ninyo dito, sa kanila ibigay ninyo ng staff. Kasi, ngayon, ito po ang papel ng mga alien coordinator or zone coordinator. Zone coordinator, alien coordinator, meron silang papel. Kaya nga, ang aming inaano sa pagpapis ng kausap, ang alien